sound man. Put on. Sak. Hey guys, go! Kill me, dude! Hi, this is what I bought from SM. First one is I bought Corona.
Okay, video mo. Picture. Picture. 1, 2, 3. Kami sa among mga sala, may muna kapasaylo kami sa nakasala mo. Ipinili kami kumpir sa tulay, inuwalo sa kami sa jalagan. Amen. Mag-imaya at Maria, magpuno ka sa dasyan, sinuwan ng mga bulahan. Kuya. Tikuan man si Jab sa catering. Tigiwa ulit yun. Ako dyan rin ka na kumain. Ito man, kamanan ka na surface na baboy. May surface. Hindi lang ito, ando sa panit pa. Kain. Kaon makalak. Alay ko lang ito mo. Di ba aron ito ba? Kayla? Ay, magtawag ganyan, nagkapi. Huwag mga di mo magtagay. Sa nilang ayos eh. Oh. Basta ka. Oh. Kaya ka. Okay. A day in a life of Natalie's friends. Hindi mag-try ka na niya. Atay ka loob mo. Uy, kuhaan man na. Naman, pagaw lang mo. Play cold run. Today on the bot day. Bitaw. Rate your drink. Mo ko ninom. 7.5 out of 10. Ulo kaluod. Patuon sa na to, Bi. Tanawon sa na to. Kasi tanani mo. Atay. Ano?
we are back. Ay, ay, sa natin. Memories. Memorable kaya na kayo natin. Ayun, no? Sa'yo. Something is not the same. I'm here with plenty of eyes. It's me, it's me. So if you can't find me, look to the western sky. As someone told me lately, everyone deserves Face, kissy face, not to your fault, but I'm trying to kiss you look for real. a little girl. Let's go over what I had in mind. Ano ba? Nakita ko karon ang Ang kahintang mo lahi ragyot sa kuba ang kauban mo. Ito ba yung sunod-sunod?